nakita ko to sa isa sa miyembro ng La Familia. Kaya sabi ko, ano ganyan kaya ako para hindi na ako maghugas ng mga plato. So, meron akong peppers. Ito, bell pepper to sa atin, sa Pinas, na nilagyan ko siya ng cream cheese at saka garlic powder. Tapos, meron akong french fries or chips. Meron akong maliliit. Tapos, meron akong potato wedges. So, patata po. Tapos, meron akong onion ring. Onion siya sa loob. At saka, meron akong beef steak. Saka, meron din akong ketchup. Yung maanghang na ketchup ang kinuha ko. Lagay ko lang siya dito. Para siyang para siyang budol fight. Na ako lang mag-isa. Kain tayo guys! Ano bang unahin ko? Ito muna. Yung onion ring. Steak. What? Potato siya. Ito yung peppers. Ang sarap. Parang ASMR na itong kinakain ko ah. Ito yung meat oh. Yun. Yan. Napaka-crunchy niya. Ang sarap ng steak. Paborito ko talaga ang ribeye. Sarap.
Hindi muna ako nag-cola. Kasi, dami kong iniinom na Coke. Ang sarap niya talaga yung cream cheese. Ang sarap talaga ng steak. Sa lahat ng steak, rib eye talaga yung paborito ko. Kasi, may mga taba siya. Kaya gusto ko siya. Sarap. Lalo na pag malamig ang panahon. Kailangan talaga. Kasi, pag sobrang lamig, siyempre, masarap uminom ng mainit na inumin. Taglamig na naman dito.
Last one. Alam mo yung tipo ng pagkain na ayaw mo matapos. Mm. Mm. Nagme-melt yung fat sa mouth ko. Guys, again, thank you very much. Guys, again, thank you very much for watching and I will see you next time sa aking video. Bye!